Welcome to Batangas. Ano, sakto. Timplang alae. Dito lang yan sa may Batangas. Yan floating cottage. Almuracabat Beach Resort. Oh, saka-saka. Ang ganda yun. Oh shit! 나중에 나가야 Please boy. Bibili tayo ng ulam. Nagbaha dito sa Murakabat. Tsunami. Instant resort. Dito tayo ngayon sa Almuracabat Resort. Tangina, umaalon pa oh. Waiting shed naging na floating cottage. Welcome to Batangas. Sakto. Batangas yan timplang alae. Dito lang yan sa may Batangas. Yan floating cottage.